Paps, ngayong araw, ang ituturo ko naman sa inyo kung paano linisan yung AC condenser or air conditioning condenser ng inyong Toyota Rush. So, syempre, hindi lang naman yung evaporator nyo sa loob ng cabin yung dumudumi. Yung condenser din po is dumudumi rin po yan. Lalo na yung condenser ay nakalocate outside the cabin. So, ito yung kumbaga exposed sa talagang sa dumi. Walang filtration, walang kahit ano. Okay, bale yung condenser guys, ang purpose niyan is yung mga hot na freon, ang nangyayari, dyan yan lumalamig. So dyan kumbaga papakawala ng init yan. And then, syempre, yung forced air na galing sa harap, yun din yung nagpapalamig dyan. So once na lumamig yan, ang mangyayari, papasok yan sa evaporator nyo, yun yung nagpapalamig doon sa loob ng cabin. So, cycle lang naman yan. So, yung freon is also called a refrigerant. Okay? Now, simulan na natin. Very straightforward. Sobrang dali lang na itong DIY na to. Right. So, guys, sobrang dali lang. Gagawin nyo lang para ma-access nyo yung condenser. Alisin nyo lang tong 6 na clips using yung flat screwdriver. Yan. Ilulusan up nyo lang. Yan. So, pag natanggal nyo na, alisin nyo lang. So, yan yung 6 na bumper clips. So, in this manner, papakita ko sa inyo. So, pagka naalis nyo na to, yung mga clips, pwede nyo na yung maangat. Okay? So, pag naangat nyo yan, ma-access nyo na yung condenser, which is ito. Yan. Condenser yan hanggang sa kabila. Okay? Ang gagawin natin is isprayan natin ng Flamingo AC cleaner. So, gagamitan natin ng Flamingo AC cleaner. So, gamit yung hose. Ito kasi yung hose. Nirecycle ko lang to. Pero, yun nga, parehas din naman yung procedure. Gawin nyo is, syempre, itupak nyo yung foam, yung Flamingo, or kung anong foam cleaner na choice nyo. So, ang gagawin nyo, ispray nyo yung pinakataas na part. Kusa naman yan babagsak. Ayan. Ako, ginagawa ko, hanggang gitna is binabasa ako or nilalagyan ko ng cleaner. Okay, so okay na yan. Ngayon, papakita ko sa inyo yung itsura. Ayan. So, ganyan yung itsura niya. Depende dun sa cleaner na gamit nyo. So, ito, since Flamingo AC cleaner yung gamit natin, no rinse na yan, aantayin ko na lang yan na umagos ng kusa pababa kasama yung dumi. Okay, so, after 10 minutes, okay na. So, may mga tira-tirang konti na lang na foam. Ayaw mag-focus eh. So, natin yung flash, guys. Ayan. So, may mga tira-tirang foam na lang, pero all in all, okay na. So, malinis naman na yung aking condenser. Depende na lang sa inyo kung gusto nyong banlawan. Anyways, gaya nga ng sabi ko, yung Flamingo kasi is no rinse. Okay? So, depende na lang kung halimbawa yung condenser nyo sobrang dumi, mas maganda kung banlawan nyo. So,
So after siguro nung first rinse, tapos hindi pa kayo satisfied dun sa outcome, pwede nyong applyan ulit nung cleaner na gamit nyo until satisfied na kayo dun sa kanyang cleanness. So guys, yung last step is, syempre babalik nyo na lang yung bumper clips. Ito. Babalik ko lang yung isa. Yan. So pag nabalik nyo na yan, yung ano na yan, okay na yun. So you should be good to go. Basta na-satisfy kayo dun sa output ng inyong paglinis. Diba? So yung sa akin kasi, okay naman na. So malinis naman siya. So, diba? Pero pagka may nakikita kayong like itim-itim or halimbawang may mga dahon-dahon or insekto, yun, mas maigi na banlawan nyo ng tubig para mas okay. And that's it for me today guys. Sana nagustuhan nyo yung video natin. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. And also kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, please do visit my Shopee store. Link po sa description section sa baba. Again, thank you so much at see you on our next video.